YouTube mga guys! Welcome back to my channel again. Ngayon ay maglilinis na naman tayo. Andito na naman tayo sa ating linis cleaning summer edition. Toink! So yeah guys, ipagpatuloy natin tong paglilinis sa ating refrigerator. Sa aming fridge na walang laman. So tingnan nyo. So, habang wala siyang laman, mas maganda na linisin kasi hindi siya kasi hindi mahirap maglipat ng mga kung ano-ano dito sa labas. So, yeah, tingnan natin kung ano ang nasa loob. So, wait. So, this is it, pansit. So, madumi. Aming walang lamang fridge. Konti lang ang laman. So, matagal ko na sila guys na hindi rin nalinis. Look at that. So, walang kalaman-laman. Look at that dumi. So, dito naman sa aming fridge. Surprise! Wala ding laman. So, ice pop na ang nandito guys. Itong ice cream na to na kunti na lang ang naiwan. Wait. Tingnan nyo, wala na chicken. Ito, nuggets na kunti na lang. Tapos ito, wala na talaga guys. Sa kunting laman. Pero hindi ko yan linisin. Ito lang sa taas. Ito lang, dito lang. Naman, itong freezer namin, magkakalaman lang ito pag nagpunta kami sa border ng Sweden kasi mura lang doon mamili ng mga for example, chicken, meat, pork chops. Pero hindi kami bumibili ng pork chop kasi naamoyan na anuhan ako sa lasa niya, parang lasang ewan. So pag nagpunta kami doon, ano lang, mga bacon, meatballs, ano pa yung pwedeng, yung ground meat, pwede yun, okay yun, basta yun. Pero sa ngayon, dahil sa COVID, so hindi kami makakapunta doon. Hindi siya open, pero merong ibang nagpunta doon. Pero pag uwi mo dito, pagbalik, i-quarantine siya ng ilang days. Pero hindi ko na alam sa ngayon. So, dito lang muna sa... So, dito muna natin siya ilalagay para hindi okay naman sa labas kasi quick lang. Diyan na. dry siya para
mailipat natin yung parehas ng basting. Tingnan nyo guys, ang potato namin, itatanim na. Look. Oh no! Oh my God. Pwede na silang itanim. Sa sobra naming paborito ang potato, napabayaan. Paborito sa baliktad. So guys, ang saya-saya ko ngayon. Natapos ko ng aking misyon na maglinis sa fridge namin. Ang tagal ko na itong gustong linisan. Kasi alam ko na, yung alam mo na marumi na kasi makikita. Kikita na nag-yellow kasi yung mga sauce or ano ba yung nag-ano na doon sa gilid-gilid. Pero nagbulag-bulagan lang kasi tamad. Pero yeah, sa ngayon na-inspired ako. Na-inspired ka dyan. Wala. Kailangan ko lang linisin kasi ang dumi na talaga. Yeah? So pag dami kong tinapon na carrots din. Guys, ang kinalabasan, wala nang laman. Wala nang laman, kunti na lang ang laman. Oy, gulay. So ito is baguette. Dala ito ni Habi
sa work niya. Ewan po kung kakanin ko ba siya. Parang ano na, hindi na siya kaya-ayang kainin kasi lumambot na siya. Ito is pizza toppings dito sa na yan. So, yun lang. Medyo nalinis-linis na rin ang konti. Hindi naman siya perfecto na linis kasi may mga ano naman siya, may mga itim-itim, pero ayoko siyang kuskusin ng maigi sa Scotch Brite. So ito, wala nang laman kasi tinapon ko na. So yan. But anyway, but anyway, I'm so very happy kasi napagtuunan ko siya ng oras, napaglaanan ko siya ng oras na linisin ngayon. Oh my God. Yes, and if you haven't done subscribe to my channel yet, smash that subscribe button, like, and comment down below. Mag-best para masaya tayo lahat. Yes. And I will see you next vlog. Thank you for watching. Bye-bye.